So yun, dumating na lahat ng Lazada orders. Ito yung mga deadening phones. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hindi siya. Yung clip sa gilid. Tapos yung mga pilot lights ko. Dumating na. Voltmeter. Ando yung isa na testing ko na okay. Yung fuse box. Ito, papalit ako na lang doon. Titipan ko. Tapos yung mga fuse. Marami. Kaskas. Mamaya. Bagay yung kulay kay Lito. Ganda. So, kakakuha ko lang galing ng Jazz 2006. Tapos merong kailangan lang namin i-retrofit ng konti. Okay, kuya, Happy New Year. Tapos ito yung dati, bebenta ko na lang. Linis ko naman. Okay, so pero handle to eh. Yung door handle muna tayo. Oh, ito. Hindi, edi 5. Ito loob. O sa ate mo. Sa loob tayo. Sa ate mo. 6. 6. Oh, 6. Pwede na yan. Malaki na yan, oh. Ang ano? Pwede mo po rin. 15 cm. Okay, asan yung ano? Alloy? At yan, may sukat dyan. Eh, maganda nga yung ganyan. Magkano yung ganyan lahat, kids? 1,600. Pwede nga yan. Alog naman. Hindi naman saktong 15 yan eh. Magkakating pa yan. Mga ano yan. Dito yan. Ganda. Pwede, dalawa lang nga talaga. Dalawa lang talaga yan. Di ba may knurling tool? Ito. Yun! Ay, Kita yan, ah. mukhang nakuha na namin ang knurling ah. Ano ka?
Tigil. Ay! Ay, ganda! Buti Wala hindi ko pang isang dinidinan. wala pang one. Saan papunta yan? Hindi, huhukayin yung gitna. Blanco yung gitna. Ay. Okay. Ano? Oo, unti na lang. Pero hindi natin to gitnang gitna. To gitnang Hindi, gitna. gitna yan. Ay, saan ang gulo na to? Kaya natin to. Kaya adjust. Unti-unti na lang. Tapos na lahat. Mga ilang oras din ginawa ang idea para maging ganito. Papalish, pipinturahan ng itim. So, okay na. Tapos na yung araw. Itong tapos na bukas ito. Lilinisin na lang. Ayan po, tinamad na po mag grinder. Hindi, kasi maingay. Linggo ngayon. Kaya shaper na lang. Yan, na ngayon, na-flat siya. Pag finish mo, wala na. Parang ganun siya, minas production. Ispatan ng MIG. Ispat na ng MIG dito para hindi maggagalaw-galaw. Ito, kita nyo dito, hindi pantay-pantay. Papantayin nyo yun ng shaper. Para
patod sa malapit na naman, si babating na lang yung gilid kasi masyado na kapag hinabol. Okay. Ayan. Tapos dumating na sa Lazada, galing sa Lazada yung latch ko. Nalaman nyo bakit latch to in order ko sa Lazada. Nuts and bolts, ang button natin ay dito. Galing na namin, may pinick up kami. Tapos nakabili ako ng stainless. Ito para sa seat belt. Mamaya papakita ko na lang. Okay. Ganda. Papalit ako na to ng alin. Panalo. Okay. Ano? Ispatan ng konti. Spat ng konti lang to. So ito nililinis na yun. Tatanggalin naman yung upuan, no? Nice. So mga ilang araw na lang po. Baka bukas o sa isang araw tapos na ito. Mga salamin yan, kuya. Mga salamin. Tap muna. Sarap. Nasample ng bench grinder. Sample ng bench grinder.